today. Wala pa. Uy, there's tagipos. Nagkakon. There's guy. Fresh galing sa kuhan. Salamat ha. Late na ko eh. Ay, complete. Ipinahap. Sa dalawa dyan. Thank you. Hello, Mama. You're so pretty. Thank you. Thank you for the thumbs up. I search you. Thank you, thank you. Hayaan ko lang makinig. Salamat. Thank you. I will pay you all here. Do I buffering? Let me check. Because I gonna give you a WH. I gonna play your ano. Ikaw. Ayan, Cryo 9. Hello, hello sa'yo ha. I-play kita. Ang missing loading. Ayan. Do I am loading, guys. Hello, puris ba ko kayo? Dikitan lang po ako. Promise, balikan ko kayo. Ayan. Look like I'm loading. Let me get the Wi-Fi in the window. Miss Anol Nakazawa. Miss Dimple Nakazawa. Hello, hello sa'yo. I will play you too. Wait a minute. I'll search you. Cheryl 19. Charil. I am playing on you, huh? I am playing on you too, if you're still there. Not really good, right? Ayan. Thank you very much sa inyo tanan diha. To you, please visit me and bring 2 saging for me. Ayan. Miss Dimple Nakasawa, Charles 19, done to you. Please visit me and bring 2 saging for me. Ayan. Banana. Lagyan natin ng ano to si Karil. Let me see. Come here. What are you doing? Give it to me. Okay. YouTube. Ay. Don't you get fussy now. YouTube. Hey, stop it. It's open. Stop jumping. Hello everyone there. Ayan, jajakitan natin to si ano. Stop. Ano pa yun? Stop jumping. Here. Do what?
Wait lang guys ha. Kasi I am playing on your ano. JP, close the door please. Close the door. Ayan, I'm playing on you, ano ha, Clariel and Sergio. I'm playing on your house. Just, my signal, guys, is too slow. I don't know, but I am in Alabama right now. So, my signal is not good. And it's raining out there. Thank you very much, Sergio. Ayan, Karil is the loading host. I am loading, ano, Miss Dimple Nakazawa. Let me get my internet. Uy, malapit na mag-grade 3 si ano. Mag-grade 3 na si Miss Dimple. Ayan, Miss Dimple. Hi, Sir Chu. I'm still loading, guys. I'm still loading. I'm playing on ano, Cheryl. Cheryl, you still there? Ayan now, Dimple, I'm playing on you. Miss Dimple Nakazawa. Ayan, bago lang si Miss Dimple. Meron siyang ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na palabas. Hello, ma'am. Good AM. Tamsakdan na po. Jillian Leones TV. Hello, hello. Shout out to you. Shout out to you, Jillian. And we'll come back to, welcome to my channel. Welcome to my live streaming. I don't have voice. I need to. Thank you very much. Though I'm still loading, guys. Because I know I'm loading. My internet now is not that good like the and this morning. Now I'm playing, as you can see, guys. I will let you see it. What I am doing here. Tama ba? Mali. In the other side. mali in the other side. Ayan. In the other side. Ayan. Wait a minute. In the other side. I'm sorry. It's like... Uh-oh. Dan Miss Dimple. Ayan, dan daw siya, Miss Dimple. Wait lang guys ha, kasi i-plug in ko yung ang aking tawag nito. I-plug in ko ang aking phone. My phone don't plug in. So we're gonna turn it over. I'm sorry. Ang likot-likot ni host. I gonna plug it in. I don't know how. Oh my. That's get crazy, huh? Let me plug it in first. Because you keep turning around. Turn around. Wait lang, guys. Wait for me. You all wait for me. There you go.
Here you go. Host, uh-oh. Pa-jacket naman. Yeah, I will give you a jacket. Give me a second, guys. I'm gonna give you a jacket. All of you are gonna give you a jacket. Give me. So I will play all of you guys. I will play all of you. I'm gonna give all of you a jacket. I'll Gian Loyones, are you still there? I gotta give you a jacket too. Here you go. Ayan. Ngayon, nasa bahay ako ni, who is this? Miss Dimple. Miss Dimple is playing here. If you're still there, kaway-kaway tayo sa mga dyan pa. I'm gonna play Aserchi too because he's here. Thank you very much. Thank you to all of you guys. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Ayan, I'm gonna play. As you can see, hindi pa ako My bed is a mess right now. We are in Alabama. So here we go. Playing. I'm gonna play the... I'm gonna play the snowing after working. Do I'm still loading, guys? I'm still loading. I think I'm hard to just turning around you guys there. You're turn around. Never. Okay na host. Okay, hindi na ako loading. Yeah, thank you. I think I put my hotspot in the window, so I guess that's work better. Ayan guys, ang ganda ng aking panalangin diyan. Pati ang agtang sinaw. Sinaw in taon natong agtang. Okay na host, ayan. I'm playing on you, pusang makulit laging nanununtok. At kay Cheryl 19, I gonna play another one. Ayan guys, mag-play ako ng checking area for COVID. Miss Dimple nakaswadan already, thanks. Ayan. Ayan, naka-jacket ka na naka-jacket na kayo dyan sa mga hindi pa Gian, Asher Chudan to you snowing again, Marshall Airport. Ayan. Thank you everyone. Thank you everyone that stayed there. Thank you for the thumbs up too. And I need to go back to my... Miss Dimple on the way, sabi ni Jane. Let me look for, I gonna give you I gonna watch on your palabas to. Ayan, Jane Leons, andito ako sa tricks number 1, ring up red. Ayan. Ayan, nag-play tayo. Kaya Search is still playing. Maghanap tayo kay Miss Dimple. Maghanap pa tayo ng isa pa sa'yo. Ayan. Malinis na ilog sa Danau. Sa Danau, I don't know. And Cheryl 19. Ayan, Cheryl 19. I'm playing an checking area for COVID. I don't know what does that mean. Ayan guys, I'm playing on you here. All of you, I'm playing here. Thank you sa 5 viewers dyan. Maraming salamat ninyo ha. I appreciate all of you for coming. I live streaming tonight because I did not do, it's only 1 hour this afternoon.
and we need to rush to the go somewhere again because I visited my husband aunt in Alabama, and we are now here. Hindi pa ako kumakarunong sa edit host. It's okay. We all started with that kind of Jane Jane Leones, ayan. Janie Leones, ayan. Miss Dimple, okay lang na Miss Dimple. Miss Dimple, I'm playing ha. I'm still playing on you. Miss Dimple. Miss Dimple, done na po sa intro mo. Ayan, Jane Leones said done na daw siya sa'yo. Gian? Gian Leones. Miss Dimple, masunggo man po tani mo host oy. Unsay masunggo? Aw, kanang mag-English ta. Because we have visitor there. Search you cannot understand Tagalog quietly, so we're gonna speak English as much as possible. I'm just kidding. I need to get water, guys. Give me a second. Give me a second. I'm gonna get the water. Uh, I'm gonna be right back. Ang ingay kasi ng ang ingay kasi ng TV nila. Ganito pagbigkas niyan, ma'am. Gian. Gian, Bisaya lang bagbasa ba? Ha? I thought it's Gian. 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 Yan, Gian. Ayan. Sir Chill, thanks a lot, my new friends. Ayan. Violet Run, hello po host. Timing nakaabot po sa LS mo. Yes, Violet. Ayan, manonood tayo kay Violet. Ayan. Tignan natin, Miss Badan po tamsak. Thank you very much, Violet. Thank you for coming to my live streaming tonight. Here you go. Yun nakuha mo. Ayan. I got it. Thank you very much. I'm sorry if I cannot pronounce your name quietly because I'm hard. I'm hard of names. Sorry guys, pati ang aking mata ay dako na. Ayan, tapos na tayo kay Gian. Gian, I need to play another one. Dahil tapos na ako sa iyong tricks ring, intro number 1. Ayan, play natin intro number 1. Search you still playing on your snowing after working to go home. And Violet Run, I gonna play some of your... Uy, Violet Run, why you only have 12 bananas? Guys, if you are not connected to Violet Run, we need to connect them. I gonna give you one. I am the number 13 on you. Here, Miss Dimple, tapos na ang iyong palabas na malinis na ilog. Dito tayo sa practice driving car. Ayan. Charil, is you still there? We're gonna play another one if you still there. Ayan, Violet Run. Yun, nakuha mo yun. Wow, thank you, ma'am. You're welcome. Guys, ipapakita ko sa inyo ha. I've just proven it that I am playing on you all, guys. I'm playing on Violet. I'm gonna play this. It's time play. Then, ito, tapos na, Gian. Tapos na yung intro. Habaan mo kaya, Gian, yung ano mo. Ayan, oh. Naka-play siya. Tapos, i-play ko to. Ang 6 minutes mo. Search you still playing on your snow. And practice driving. And I don't know, Charil, if you're still there. Charil, if you're still there, you need to contact me quick. So, I will play another one on you. So, here you go. We gonna play another one if you're still there. Ayan. Guys, thank you very much sa mga nag-stay dyan. Kasi viewers lang po muna ako host. Violet Run. She's only a viewers. Okay. Violet Run, hello. Sabi ni Gian. Violet Run, hello. From Aser Chu. Wow, thank you, mom. Sabi ni Gian Leones TV.
Ayan, thank you very much, Niyo. Thank you sa 6 million there. Thank you very much. And Violet Run. I need to get a Violet Run. I'm gonna play another one. Swimming with Friends. Ayan, we're gonna play it this way. Hi, Violet Run. Then playing your video. Ayan, tapos na daw siya sa palabas mo. Ah, DJ Blue. Yan, here na Mrs. Yan. Yan na bakas ko. Salamat, Jade Blue. DJ Blue. Hirap talaga. Inaantok na. Inaantok na ang host. Sorry, guys. Inaantok si host. Yan, here na me. Thank you, DJ, how you pronounce your name? Can you say DJ or Jade? Jade Blue. How you pronounce? DJ or Jade Blue? Loida E. Chavez Vlog. Hello po, host. Loida E. Chavez. Hello, hello. Shout out sa mga bagong pasok. Thank you very much for all of you guys. If you not done thumbs up yet, you thumbs up to the host. DJ Blue sis. DJ. Okay, DJ. Hello, hello. Shout out to you, DJ. Ayan. Hello sa'yo. I don't like their water, guys. They don't have only plain water. They have this kind of fruity thing. I don't like those. I like my water plain. I don't like this kind of. Thank you po sa lahat. Like sa videos ko, host, like ka din lahat kayo. Yes, I did, I did Violet. Ayan, may bago tayong pasok, si Loida E. Chavez. Panoorin ko yung kanyang palabas at si DJ Blue. Si DJ Blue ay pupuntahan ko rin ang kanyang bahay. Wait lang, guys. At si host ay nalilito. Ayan. Ayan. Tapos na ako sa di pa pala. How to make a Jayan, how to make a impressive lamp using used oil. Ayan. I am playing that one. And Violet TV. Ano ba tawag ni? I'm done to your mga palabas. Violet Run. Violet. Ang dami kong sinabi, no? Loida E. Chavez, I gonna play on your palabas. And DJ, ayan, DJ, I gonna play some of yours too. Jakitan ko kayo, guys, ha? Maya. Ayan, wait lang. Mag-on mauna ako sa aking. Kasi I am watching you guys on my Ninja. So, I'm not watching you all on my original. I gonna get in my original account to give you a jacket. Ayan. Hoy, dikit na po ako sa'yo. Ay, hindi. Papalabas. I am giving you guys a WH2. So, ayan. Violet, DJ, andyan ka pa, DJ. I gonna play on your palabas too. Ayan, may mga jacket na sila. Meron tayong bagong pasok. Sino kaya tong bagong pasok? Di ko pa nabasa. Ayan, sino pa? Kuya John Me TV. Hello, Kuya John Me TV. Hi, team. Morning dito, Pinas. Pwede po dito mangisda. Yan, okay. Mangisda ka dyan. Host pala, sorry. We are friend already, Loida. I know that. But I'm playing your palabas kasi nanonood ako ng mga palabas nyo para dagdag rin sa inyong WH. Why you are here on my live streaming. I playing on your palabas. Ayan, tanghali ang luto. Ayan, i-play ko yan, Loida, tanghali ang luto. At sa'yo naman, DJ Blue, play ko Nova Hair Bird. Nova Hair Bird. Ano ba yun? Basta yun na yun. Wow, may harang na si Kuya. Si DJ. Ayan. May harang na pala si Kuya. Wag natin i-skip ang kanyang harang. Loida, host. Sorry, host. Yan, host. Hindi hoy pangit. Kay keypad ko po. Okay lang yan. It's no problem. It's not a big deal. It's not a big deal. Ayan.
DJ Blue, Gian Leones, TV friends ba tayo? Pero yung bakas ko sir, wala pa later na ha, kay host muna. Thank you DJ Blue, thank you, thank you. Salamat sa pa-jacket sis, loyal here, basta mabuutan ko lang ang maabutan ko lang ang LS mo. Thank you everyone, thank you. Mr. DJ Blue, don't play your video, your bakas. May bakas na siya, ayan. Ay, sino ba yung naano ko? I'm sorry. Sino ba yung naano ko? Si Asertio pala. Ayan, Gian Leones. Tapos na ako how to make your mag-play tayo kung nandyan ka pa. Ayan guys, mag-type lang kayo kung andyan pa kayo para maka-play pa tayo ng isa pa. Ayan, I'm still playing on Miss Dimple sa kanyang practice driving. I don't know if Charreal 19 is still here. Gian, salamat. Ayan, Nova here still playing sa'yo. Ala, ang daming palabas 5 minutes, grabe. I mean, ang palabas. Ano ba yan? Ang bakas, Mali-mali ako ngayong gabi. Bakit? Ano ba nangyari sa akin? 5 minutes ang kanyang harang, guys. Ang haba. Ang haba ng ano mo, kuya, si kuya, nandito pa? Asa na si kuya June. Kuya June, you still here? Kuya June. Hello, hello, Kuya June. Mag-play ako sa'yo if you still here. Shout out sa'yo, Kuya June. Ayan, andito pa tayo. Marami pa ang harang ni Kuya, ni Kuya DJ, sa maning pangalan, DJ Blue. Ayan, ang haba ng harang niya. Ayan, kuya, puro kuya. Gian Leones. Ayan, i-play ko ang iyong, wait lang. Gian, I will play your 9 minutes, the cheapest eat all you can in Davao. Ayan, Asertio, I'm done to you. If you still there, just bump. And Miss Dimple Kazawa, ayan, mag-play tayo ulit kung andyan ka pa. Thank you everyone. Thank you. Miss Dimple, salamat ho. Salamat ma'am. You're welcome, you're welcome. Kuya June, hello po. Sabi ni Loida Chavez. Gian Leones TV, hello po. Ayan, Miss Dimple, ayan, andyan pa si Kuya. Si Kuya ay i-play natin. Ito na po ata ang last vid ko. Ayan, i-play natin yan. Kuya June. Loida, DJ Blue noted po. Thanks, maya balik. Sigurado po. Ayan, sabi ni Loida Chavez Vlog. DJ Blue, Miss Dimple Nakazawa, dan na rin ako. Sis, salamat. Later na baka sa host muna. Thank you very much, Jade. Dimple, Miss Dimple Nakazawa, if you still there, I gonna play another one. If you still there, just type a point or something, a dot. Basta guys, pag umalis kayo, mag-stop din ako watching sa inyo. If you still there, mag-continue tayo. Continue watching, yeah, that's the deal. The deal for today. Ayan, I'm still playing on DJ Blue, harang. Ang harang ni DJ Blue ay ang dami-dami. Nasa 4 minutes pa lang ako sa kanyang 5 minutes and 30 seconds. Ayan. Wag natin i-skip yung harang ni DJ Blue, guys. Kuya June is still playing. Ito na po ata ang last vid ko. Ayan. Ayan guys, magmahalan tayo dyan sa 4 na, nawala na ata sila dyan, kasi 4 na lang yung nandyan. They run away. Kuya John, ni TV dan na sir, salamat. Ayan, Kuya DJ Blue ha, nag-play pa ako sa'yo. I'm still playing. Thank you everyone. I'm gonna go to the mother of 4 girls. The mother of 4 girls, where are you?
Loyal ko sis, hahaha. Thank you. At you're welcome. Ayan, loyal talaga to siya. Thank you. Loyal din ako, hindi rin ako nag-i-skip ng ads sa mga pumupunta sa akin. Ayan guys, thank you very much. Ayan, ang haba ng harang kaysa sa palabas ni ano ah. Paano gumawa ng ganyang harang? Ang taas-taas. Ang laki na ng bahay mo, DJ Blue. Ang laki na. Wait, andito pa si Miss Dimple. Mag-play tayo ulit ng ako mismo ang gumawa ng sarili kong dress. Ayan. Nakita ko si Miss Dimple. Ayan, Miss Dimple. Loida Ichabish, Kuya June, dan na ako sa'yo. Napatawa ko mo ako. Salamat. Loida Ichabish, shoutout po. Give and take po tayo. That's right, Loida. Give and take. Kuya June, Mi TV, Miss Dimple, Charil 19, Asher, ongoing na ako sa inyo. Sana mabalikan nyo. Yeah, they are. Wow, Heart Toledo Paladin. Hello, you are new to hi sa'yo, Heart Toledo Paladin. Welcome to my live streaming. And you are new to my live stream. Just keep in touch. And I gonna play some of your palabas. Wait, tignan natin si wow, may 1.17 na siya. Nagla-live streaming din si Heart Toledo Paladin. Ayan guys. Suportahan lang talaga sis sa mga small YouTuber. Thank you, DJ. Thank you very much. Loida Ichavis Bahar Toledo Paladin. Hello po. Ayan, sabi ni Loida. Thank you everyone, ha. DJ Blue, tama ka nga. Ganyan sana lahat. Yup. That's true. DJ Blue, Heart Toledo Paladin, Dan na sis. Ayan. I-ano natin ha. I-play natin si Heart Toledo and we gonna give her a jacket too. Ayan. I am playing my third live streaming. Ayan. Itong 3 minutes and 20 seconds ni ano ba yung pangalan niya? Heart Toledo. Ayan, si Heart Toledo po ay nag-play ako ngayon. Where is you still there, Heart Toledo? Heart Toledo. Ayan, the cheapest way ang buffet. Tignan natin. Nova Hair Bird Trimmer Unboxing. Ayan pala yun, ibig sabihin. Ang galing naman ni Kuya ni Kuya DJ. Ayan. Thank you everyone. Ayan, mag-play tayo ulit kay Kuya June. Kuya June, is you still there? Ayan, ligo muna ako host ha. Salamat sa inyo. Ayan. Jian is still there. Jian, where? Yeah, Jian, I'm still playing on the cheapest eat all you can in Davao. Ayan, sa'yo naman, Miss Dimple, maligo ka muna, sige, manimaho ka diha ron. Heart Toledo, Dan na sis, ayan, kinig lang ma'am, kumakain lang ako. Okay lang, Gian, thank you, Gian Leones TV, thank you very much. DJ Blue, ayan, nag-play pa tayo kay DJ Blue. At umalis na ata si Heart Toledo Paladin. Si Heart Toledo Paladin ay gan na. Hindi ko na siya nakita. Minsan sis kung nagbayad utang ako, yung ninja ko ang papabiji ko. Oh, nice. That's a good one. I am supporting my friends too. Even I am live streaming, I do my ninja. Nasa ninja ko sila. I mean, siya pala, hindi sila. Nasa ninja ko siya. Ay, may nag-aabang sa kanya. Hindi pala nag-aabang. Yung ninja ko pala, naka-ano sa kanya. Hindi nag-aabang. Tungaw-tungaw jud ko, no? Ayan. Thank you, everyone. I'm still playing on your mga palabas. Tuyang ra. Mama, Yes? I'm too boring. You're too boring? Okay. He's too boring.
Thank you everyone guys ha. Thank you everyone guys. Ayan, Bisaya ka sis? Oo, Bisaya ako, DJ Blue. Sasabihin ko lang kung mag-e-accept ako. Thank you. I-ano ko ha. Ay. Si Heart Toledo hindi na nagpakita. Sana kaya siya pumasok, lumabas ulit. Jajakitan ko pa naman siya na wala agad. Dan na po ako sa inyong tatlo, Dimple, Claire at Aser Chu. Pasukli na lang. Aser Chu, I don't know if Aser Chu is still there. Grabihang imong mga kuya DJ Blue. Grabihang imong mga palabas ba? Ang imong harang ba? Tag 5 minutes, 4 minutes kayo. Mas dako pa siya sa imong sa imong mga palabas. Ang imong harang, mas dako pa sa imong palabas. Grabiha ay. Ayan, Kuya Jun Mi TV. Mag-play pa tayo, ala Bombay, Kuya Jun Mi. Ayan. DJ Blue, dan na rin po. Ayan, andyan pa pala si Heart Toledo. Ayan. Heart Toledo, I'm playing my third live streaming silent. Ayan. Gituyo na ako na sis aron dali ratan awon. Okay. Mao di ay. Yeah, that's a good thing. Ayan, guys. Nag-ano. Heart Toledo, nag-ano ako sa iyo ha. I'm playing on you, Heart Toledo, para makatulong din sa. At bibigyan din kita ng isa dito sa aking ninja. Bigyan kita ng jacket dyan. Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng jacket. What Aunt Fran doing, JP? Hello sis, kagwapo anak mo. Enjoy eating lang kayo dyan. I don't know, it's Janet. Lloyda Chavez, thank you. Lloyda, I'm still playing on you, Lloyda Chavez. Ayan guys, heart. Labagyan natin ng jacket yan. Thank you everyone sa 8 milyon dyan. Maraming salamat sa inyo. Thank you. A big thank you sa inyong lahat. Pati ang aking agtang ay nagsinaw-sinaw na. Paano naman tayo dyan sa mga hindi pa nakakatamsak kay host? Ayan, sa mga nag-mention ko na balikan ko kayo later pas sa bakas. Okay. Balikan daw ko no kayo sa bakas niya. Lloyda Tuldok, Jillian Leones, para madali kang dikitan, gumawa ka ng short like mga intro lang, ganun rin sa akin, Jillian Leones. Kuya Jun Mi TV, kayo namang patatlo ang Lodi DJ Blue, Lloyda Leones, puntahan na ako sa inyo. Ayan guys, thank you everyone. I don't know. Heart Toledo, I'm done playing on your palabas. Punta tayo. No YouTube. Let me see. Where did you put the YouTube? It's no more space, so it's here somewhere. Right there. Ayan, Lloyda Chavez, still playing on you. Mag-play tayo ulit. Yan, hindi pa pala tapos yung tanghalian mo. Kuya Jun, sige po, balikan kita after. Ayan, Kuya Jun TV, salamat later na bakas ko, sabi ni DJ. Ayan. Heart Toledo, mag-play ulit ako sa'yo if you still there. JP, can you turn it down a little bit? Mag-play ako kay Heart Toledo if she's still here. Ayan. Kuya Jun, ala Bombay, Kuya Jun Mi. Kuya Jun is a, komedyante. He is a komedyante. DJ, I gonna play another one. Kaya tapos na ako sa mga, Ayun, i-choose lang ba kay Vice? Ayan, i-choose lang daw. Ayan. Nasa harang mo ako ngayon.
Warning to people who are serious about growing their YouTube channel. Oh, this is 2 minutes and 55 seconds, harang. Ayan, Gian Leones. Ayan, mag-play tayo ulit ng isa pa. Itong the legendary Ginger. Ayan, wala na si Miss Dimple kasi umalis na siya. Nagpaalam siya nga alis siya. Thank you sa mga patamsak dyan. Salamat sis. You're welcome, DJ. If I have a good internet, mag-play jud ko ninyo ba? Kay para pud makatabang ta, ginagmay ba? While you are on my live streaming, nag-play talaga ako. Pero pag wala talaga akong pass mo na. Thank you everyone. Tinuod jud na si suportahan lang lagi. Okay. Yeah, Lloyda Chavez is still playing on you sa imong tanghaliang luto. Hindi pa siya tapos. Ang haba pala ng palabas na to. 28 minutes. Ayan, Heart Toledo. I don't know if Heart Toledo is still there. Si Kuya June is still playing. Yung DJ Blue is still playing the harang. Gian Leones, nagplay ako sa legendary Green Mobile Legend. I am supporting live streaming too. Sorry guys. Salamat ma'am. You're welcome Gian Leones. Thank you din sa pagpunta. DJ Blue, pinaka tinuod jud na lagi. If you are not supporting each other, you will not grow. You will not grow together, di ba? Lloyda Chavez. Ikaw ba tong Lloyda Chavez? Ikaw ba yung kaibigan ni Marlatan? Ikaw ba yung kaibigan ni Marlatan, Lloyda? Akong buhok, I need to cut my hair. DJ, di ba ka? Nagkakat ka ng hair. DJ Blue, pinakatinuod jud na. Maong. Lloyda Chavez vlog, yes, madam. Ayan, oo. Salamat ninyo tanan. I gonna share my live streaming so everybody can come in here. Let me see if we can share some. Kasi nag-loading yung aking cellphone, guys. Wala sis akong friend gagupit og buhok. I thought you, akala ko ikaw, abi na ko ikaw to naggupit. Akong friend gagupit og buhok. Abi na ko ikaw. I need to haircut kasi ang haba-haba na ng buhok ko as you can see. Magsa-summer na tapos kailangan ko na kailangan ko na mag-cut ng hair. Ako lang kasi nagka-cut ng hair ko tapos hindi ko gusto. Kasi some of it is not, I want a shorter hair.
Ay, nakalimutan ko. May challenge pala kami ng kaibigan ko. Nga kailangan namin mahaba ang buhok. Kailangan ko daw unsa ka nga state sis. Mississippi. I am from Mississippi. I am from Mississippi. Salamat sa 5 milyon dyan, ha? Salamat sa 5 milyon. Ayan, still watching sa ano. Loida E. Chavez. Loida E. Chavez, Bisaya pod ka, be? Bisaya pod ka. Ikaw, asa man ka, DJ Blue? I don't know if, nanghawa na siguro sila. Nanghawa na siguro sila. Kay 5 na lang mo diha. I don't know if he's still there. Loida, nandyan pa. Si DJ. DJ Blue still playing sa kanyang reaction siguro. Ang kulit ng kasama mo na long hair, DJ. Ang kulit niya, oh. Ganun siya sa buhok. Na ako sa Lanao Norte. Sa Lanao di ay ka. Kabibo ba ninyo ba kauban ba? I miss my friend na gay. Kay I love going with the gay people kay they are funny, loving, they're so sweet. Yes, katawanan kaayo na siya. Lagi gustong gusto ko talaga sila maging mga kaibigan, yung mga ganyang tao, mga ganyan, because they're funny, sweet, napaka-sweet pa nila, you know what I mean. Napaka-sweet sila, handang ipagtanggol sa oras ng alam mo na. I have a friend na na Becky. I love her. Makalingaw, makawala og problema, tinuod jud ka, DJ Blue, tinuod jud na. Yeah, keep going, new friend here. Natuara, keep going, new friend here. Patay ta diha ron. Asa man na siya? Kuya June, naapa ka diha, Kuya June. I gonna play another one if you're still there. Pero kung wala na ka, sorry. DJ, I'm done sa usa mo pa, magpalab. Kaning aha ang bulad, asan ang tuyo? Aha ang bulad, asa ang tuyo? 1 minute pud ang iyang harang dire. Dugay ka na ay harang kuan, DJ? Dugay na ka na ay harang. Gian Leons is still playing sa'yo. Sa imong legendary. At kay kay Loida E. Chavez, hindi pa talaga natapos yung kanyang tanghalian na naluluto. Kasi 28 minutes siya. Siya ay 28 minutes. Last October lang ko namuni. Wow, bagong-bago. Nakasweldo na ka. Akong baka sa later na bisita lang ako, promise. Nakalingaw. Okay lang yan sila, oy. Basta makaila na sila. DJ. Dugay-dugay na October, November, December, January, February. Almost 5 months. That's a good thing. I'm hoping na mabmuni din ako kasi nasa pa lang ako. Nasa 1,000 pa lang yung aking oras. Kailangan ko pa ng marami pang oras. Kailangan ko pa ng maraming tao dito sa aking live streaming. At nang mag-play sa akin. Ang kulit niyo dito, asa ang mahang bulad. Talagang fino-focus mo yung mga kumakain. Ang cute. Ang saya naman nito. I miss ba? Okay lang na sis, maabot ra na nimo. Dan na po ako sa inyo mga Lodi DJ Lloyd, dahil maramdaman ko na mahal nyo. Ayan. Kuya John, Me TV, I'm still playing speed dance. Ayan, speed dance. Makamingaw ni Makamingaw ning banding ba sa pamilya ba?
O naanasad siya 1 minute and 7 seconds na harang dito. Ayan. Mag-play pa tayo ulit, DJ. May kainan dahil may binyagan. Ayan. May kainan dahil may binyagan. Salamat. Okay lang sis, maabot ra na ninyo. Oy, thank you sa 3 na nabilin diha. Thank you ninyo ha. Wala ko, ayaw ko ninyo bayai intawon. Maluoy mo na ko. Ayaw ko intawon ninyo bayai. Malu. Anhi ako sa inyong balay. Okay. Talk with Nancy. I receive your love. Thank you, host. Oy, ay, I thought it's my Dito lang ako BG lang habang nag-i-edit po. Thank you very much, Kuya Junmi TV and DJ Blue. Ayan, hindi rin ako mag-stop manood sa inyo habang andyan kayo. Loida E. Chavez, thank you very much. Ayan, naka-playing ka pa dito sa akin. Pasaway to si Kuan. Bibo pod ni si Kuya Jun. Makatawa ka niya magtanaw. Andyan pa si Jillian. Jillian, I'm still playing sa iyong Mobile Legend. Ayan. Kayo mga bikini mo di habang amiga ba? Nag-attend lang og parte ka. Bibo ba ana? I miss that kind of life. Give me a hug. Stay boring. You stay boring. You stay forever. He stay boring. Bahay probinsya ay buhay probinsya bahay. Wow, ma'am, nilahat mo talaga pag-play. Marami thank you po. Yes, kung magstay kayo dyan, nag-play talaga ako hanggang umalis kayo dyan. Pag di ko na makita yung pangalan nyo, mag-stop ako playing. I-stop ko na hanggang doon lang ako mag-play sa inyo. Yung natapos kong palabas sa pag-start ko, yun, pag di ko na makita yung mga pangalan nyo na nag-a-up dyan, tinatanggal ko na, hindi na ako nag-play. Ayan, like, si Loida, andito pa kasi nakita ko pa siya. Si DJ, andito pa. Si Kuya Jun, ayan, speed dance pa siya dito. Ayan, si DJ, andito pa, buhay probinsya. I miss buhay probinsya, Jude, ay. Gian Leones, ayan, nag-play pa sa kanya. Nagsusupport din ako ng nagla-livestream dito. Maraming salamat sa inyo, diha. Thank you. That's a big help sa akin. BG lang, sis. Thank you, DJ Blue. Thank you very much. I'm having fun watching your palabas dito. Kasi ang bibo nyo. Girl in toy. Girl in toy. Sis, DJ, bibo kay ka o. Kuan ba? Maayo ka nga amiga ba? Amigahon ta ka be? Bibo man kay ka. Kay pag uli na ako nga suroy-suroy ta. Wait lang, magtatawag ako ng mga papasok. Yay! Kuya Jun, thank you. Thank you, Kuya Jun. Salamat. Wala kasi akong tao, Kuya Jun. Papasokin mo sila at i-play ko sila. Ayan, Kuya Jun, tapos na yung speed dance. Manood pa ako sa'yo ng iba pa. Ayan yung may isa. Uy, may isa utak to. Pasensya sa mga kumakain kasi yung title niya eh. Sorry. Sorry guys sa mga kumakain. Ha, sure sis ba? Lagi, magsuroy-suroy ta diha. Adto ka sa Leyte. Adto ka sa Tacloban, Leyte ba? Magsuroy-suroy ta dito kay bibo kay ka. Manood pa tayo isa pa. The reason behind her Miss Photogenic Award. I am photogenic too, but in personal, I'm not that pretty. Ayan, may harang na naman na 59 seconds. Grabing harang ha.
I like your harang, ang tataas. Wow, Leyte di ay kasis. Yes, I am from Tacloban, Leyte. Ayan, ano ha, Gian Leones TV, magplay pa ako isa pa kasi tapos na yung The Legendary. Kay ano, kay Loida, hindi pa matapos-tapos ang haba, 17 minutes pa lang napanood ko sa kanyang 28 minutes. Ayan, ewan ko ba't ang haba-haba. Ayan, ano, manood ako ng When They Trusted You to Pick Laila. Diha akong lolo nga lugar. Kinsa imong lolo diha? Kinsa imong lolo? Layo man di ay inyo ha, ma'am. Davao amo. Gian Leones. Davao, nakaanha, na ako'y tiyahin diha sa Cagayan de Oro. Nakaanha ko last 2011 or 10. Na adi ay ko'y dugo nga waray sis. Oh, really? Oh, naay dugo nga waray. Nakay dugo nga isog diha. Nakay dugo nga isog. Kabalo mamo nga di ko kamao mo Bisaya sa una. Katong miani ko sa Amerika. Wala ko kamao mo Bisaya. Tapos daghan kaayo Bisaya diri mga taga Cebu, mga basta dain-lain ba nga kuan mga Davao, Cebu, Cagayan de Oro. Mga Bisaya sila ba, mga bisdak kayo. Tagalog ko ning ani sa Amerika. Karon pagka after 3 months naging Bisaya na kay ko. Tacloban ka tinanay ko, Tacloban lana siya ngayon. Na tak Bungiw ka man Kuya Jun. Buing ka man Kuya Jun. Nataklo mo na na. Ahak ning Kuya Jun. Mahimuot man tanim. Taga Samar di ay mo tatay. Naaday di ko dugo. Ay dugo di ay. Naaday dugo nga ano, waray-waray. DJ Blue, Katbalogan, Samar sis lugar sa akong lolo. Katbalogan. Waray jud, tinuod jud tong waray. DJ Blue, Kuya John may TV. Katawa lagi ko. Habuang ko ni Kuya J doy. Mabuing jud ko nimo Kuya Jade. Grabe ang kuya. Ay. Thank you sa lahat nandyan. Gian, haha, dami aswang dyan. Hindi ka pa naman ata nakakita ng aswang, Gian Leones. Kaya, hindi ako naniniwala sa aswang kahit taga doon ako. Alam niyo bakit? Hindi ko pa nakita. Hindi ko pa siya nakita. Maniwala lang ako pag makakita ko ng isa. Pero naniniwala ako sa kapre. Naniniwala ako sa kapre, pero hindi ako naniniwala sa aswang. Ako dugo ko Bisaya at Waray, pero sa ngayon, pag nalaman niya. My grape strawberry Okay, it's in the, go drink it in the kitchen, not in here. Ako dugo ko Bisaya at Waray, pero sa ngayon, pag nalaman niya dugo ko na berti dugo daw yun ng mga beke. Katawa ko. Uy, tuyang rin ito. No, I cannot stop it. I cannot stop laughing to Kuya Jun. Kuya Jun, ikaw ha.
Patay, natamaan si ikaw sis DJ. DJ, natamaan dyan ta, J. Mahimuot ng kaning Kuya Jen. Tatay ko. Katbalogan maitim kasi di pa siya nakakawin. Abo ang gusto. Be quiet. Guys, I'm sorry guys, I cannot stop laughing kasi Kuya Jun. Ay, pinipigilan ka talaga wang tumawa guys. I'm trying na my best na hindi tumawa. Damot siya sis. Damot lagi. Miss Dimple Nakazawa. Hi host, I'm back. Salamat Miss Dimple. I will continue playing on you. Dahil you're back, i-click na kita. Ayan, salamat. Salamat sa pagbalik. Baka may lahi kayong wakwak mong Jun. Stop screaming. Okay, I will stop laughing. You stop screaming. Ay, may mga tinago pa pala siyang buko doon. Hindi pa ba yun na ano? Hindi pa, hindi. Stop, stop that. I cannot. Oh, wait lang guys. You scream. Lan. Mahimuot mong kunin nyo dihaw. Lana man to iyaha gitaguan ma'am panghaplas inig kagabi. Ako anak ba? Masuko man sige kong katawa diri. Hey, you go to the living room. Go play in there. Go to the bedroom. Stop laughing. Stop laughing. Wait a minute, I'm gonna bring him to the living room. Come here. Oh, you stop. You stop it. Let me see first. Wait me, guys. Are you gonna eat something? Bawal tumawa, nakakaintindi po ata Bisaya. Abi Buhiya. DJ Blue here, sis ha, bayad lang ko utang sa mga new friends na to. Okay, sige, salamat ano ha. DJ, nag-play pa ako sa'yo, nag-play pa. Gian, haha, laping. Laping talaga. Lana ata dun yung tinago yung inagos na yun ni Yolanda. Inagas na talaga ni Yolanda yun. Ayan guys, nag-play pa ako sa inyo. Ayan, si Loida hindi pa tapos. Mag-play ako sa iyo ng may intro, sino ba yan siya? Si Miss Dimple, ayan. Kuya Jun, tapos na yung may tae sa utak. Di ko alam ano ba yung pinagsasabi ni Kuya. Si Kuya Jun, yung mga title niya, puro kalukuhan. Kuya Jun, may TV commercial. May TV commercial siya, puro walis at sabon. Jade, mag-play pa ako kay Jade dahil may ninja siya. Play ko tong Miss Beth Bacolod, ayan. Ayan, Gian, nag-play pa ako sa'yo. Thank you sa lahat, ha. It's a die. A what? It's a die.
It's a tie. Ha, DJ baka naman ninja mo ha. Ano, BG lang sis. Lana. Naanod na to ni Yolanda. Naanod na to ni Yolanda, uy. Wait lang ha. I gonna good night to my anak. You gonna go sleep now? Ayan. Tinapon ko na. Tinapon. Tinapon talaga, no? Salamat, Abi Buhaya. DJ, thank you sa'yo. Thank you sa'yo, ha. Nag-play pa ako sa'yo. Kuya Jun, tapos na yung commercial mo. Mag-play ulit ako sa'yo ng itong 14, nag-LS ko no si Kuya Jun, may TV loudspeaker pala. tuyong rani si Kuya Jun. Mabuang ko aning katawa. Hala ka nice aning disco. Miss Bakulod 2020. Ayan, Gian, nag-play pa ako sa yung When the Trusted Owl siya. Totoo ba yun, te? May aswang doon. Ang alam ko, aso na buwang. Kaya tinawag na aswang. Wait na, isarado ko muna yung pinto. Sarap. Aso na buwang. Baka, di ko alam. I mean, hindi ako naniwala kasi. Hindi ako naniwala sa aswang. Naniniwala pa ako sa kapre, pero not sa aswang. What you gonna do in there? Okay, I gonna give you a hug. Okay, wait a minute, guys. I gonna give you a hug. I'm doing live stream. Can I stay here a little bit? Wait a minute, okay? Can you bring your future and go? Okay ba? Wait. Okay ba? Wait lang sa, bayad sa ako utang. Okay lang, okay lang. Okay lang, DJ, nag-play pa naman ako sa'yo. Andito ako sa Miss Bakulod. At kay Kuya Jun, nandito ako sa nag-LS ko no si Kuya Jun, loudspeaker pala. Ayan, may intro, tapos na ako. Sino pa nandyan? Gian Leones, haha, Mang Jun. Mang Jun o suwang. Katawa ko ninyo. Gusto ko nga makakita ng ganyan para makausap bakit sila mananakot ng magkano bayad sa
Pwede nga. Where Ewa, are we? we're our friend house. We're our friend. I don't know. I think you're gonna broke it. Mm. Sino ba yun? Punta ka sa Leyte. Ano, Kuya Jun? Punta ka sa Leyte para malaman mo. Makausap mo sila, di ba? O punta ka sa Samar. Long day, Mom. Kasi alam ko, daming hiluan doon, hindi aswang. Di ba Gian Leones? Tama ba ako? Hiluan ang dami doon, hindi aswang. Tino name ng anak mo? JP. I'm not JP. He's JP. I'm not JP. Oo, ma'am. I'm J Parker with the wolf. Yeah. Come here. Tell them your name. My name's J Parker Brood. I'm like Blade Toys. Did you hear that, guys? His name is J Parker Brood. J. Parker Pruitt. Pruitt. Brood. Pruitt. Brood. I pronounce it Pruitt, but he pronounced it Pruitt. J Parker Brood. That's my name. All day on iPad. I'm extra. Salamat sa 6 na milyon dyan. Sino pa nandyan, guys? Para ma-play ko kayong lahat. Ayan, si Lloyd I. Chavez is done na ako mag-play sa kanya. Ayan, si Kuya June, hindi pa. Si DJ, ayan, nag-play-playing pa siya sa kanyang Miss Bacolod. Kay Gian, nag-play-play pa yung ano niya, yung mobile bang-bang. When they trusted you to pick Laila. I don't know who's that. Who's that Laila? Here pa sis. Thank you DJ. Thank you so much sis ha. Ayan, ano, Kuya Jun. Narinig mo yung anak ko? Sinabi niya yung pangalan niya. I need to get a mango. Give me a second guys. I need to get a mango. I'm coming. Come on. We're gonna move to the living room. Nako, baka di ako umabot sa tamang oras doon. Kasi malit ako sa late. Huh? Wait a minute, I'm gonna bring it. Marlatan, hello. Bring it in. Bring it. Salamat Marlatan sa pagpunta ha. Wait lang guys. Lipat tayo sa living room. Nanood ako kay Mother for Girls sa aking laptop. Marlatan, hello. Ay, pusang gala. Ayan guys, nahulog na kayo. Nahulog na kayo. Kasi lilipat kami sa living room. Ayan na. Patiyan natin yung ilaw. When you find this inquiry,
we're gonna get here, guys. Ayan, maganda ba ang ating background? That talking dog calling me, guys. You fart. No. Wait. Stinks. That talking me. Okay. Mama, look. Say hello. Hello. Say hello. No, you say hello. Hello. No, you say hello. No, you Kuya Jun, say aswang ka ba? hello. Bawin. Baka siya ang aswang. Baka si Kuya Jun ang aswang. Excuse me. Hello. You good flying? Ayan guys, sinaksak ko muna yung I'm aking gonna brush that. sinaksak ko muna ang aking computer kasi baka malunod. Ay, malubat, malunod to ara. Hello Marlatan, thank you Marlatan sa pagbisita sa aking bahay. Andito ako kay Damara for guys. Unload the ice cream. Nice, unload that. Download. Yes, hi cute boy. I'm Kuya John here in Philippines. I live in Cavite, lugar ng taguan ng mga Cavite. Hello. Hello. Lugar ng taguan ng mga Kabit. Tuyang raka ha. Kuya John mi TV. Te, nahilo ko dahan-dahan para akong baby karga ni mama. You silly robot. You silly Kuya John. DJ Embaxis dan nabayad sa akong utang. Salamat ha. Salamat DJ Blue. You silly Thank you. robot. Ayan, manood pa tayo. Sino ba to ang may Let intro? you out. Hindi ko makita yung computer ko nasa likod. Kasi yung cellphone ko, asan na yun? Hindi ko makita. Teka lang. Adjust muna natin kaunti. Ayan, klaro na. Klaro pa ba ako dyan? Teka lang. Straight muna natin to konti, be. Kay tagilid kayo. Nahilo ka ba doon, Nahilo ka ba doon, Kuya Jun? Salamat sa 6 na milyon dyan. Nasaan na si Si Damara 4 girls, ba't di na nagsalita? Ay, 0 pala. Ayan, thank you everyone ha. Nag-play pa ako sa. Ayan, tapos na Gian. Gian, mag-play pa tayo ulit. Isa pa, dahil andyan ka pa. I-play natin Legendary Laila Mobile. Legendary. Ikaw naman, Kuya June, DJ, i-play kita ulit dahil tapos na ang inyong Miss Bakulod. Ayan, i-play natin ulit itong Top AB7 Celebrity. Ayan. Tapos, ikaw naman, Kuya Jun, nagtabi pa si Kuya Jun. Ayan, busy pa si Kuya Jun. Si Lloyd ay Chavez. Si Lloyd ay Chavez, di ko na nakita. Andyan pa ba si Lloyd ay Chavez? DJ Maria Tan, hello to you. Marla Tan, that's Marla Tan. Kuya Jun Mi TV, sabi ko nga, Teddy naman kita napatawa ng malakas. Sigurado ako napangiti kita. That's sweet of you, Kuya Jun. Salamat sa pagpatawa. Inaantok na talaga ako. Pero hindi talaga ako nakapag-live streaming. Nakapag-live stream ako pero it's only an hour or something this afternoon. So, sabi ko, pag uwi namin ngayon, magla-live stream ako kahit gabi na dahil wala naman ako sa bahay. Andito naman ako sa auntie ng asawa ko. So, it's 7:32 p.m. dito. So, early pa. Mamaya pa naman kami matutulog. Kaya okay lang yan. Mag-live streaming muna tayo. Well, hindi pa tayo Ayan, nood lang muna ako, ma'am, hugas pa ng plato but still watching. Salamat, Gian, ha? I'm still watching on your game, the Legendary Laila.
Salamat Kuya Jun ha. Maraming salamat sa 6 na milyon dyan. Marlatan Suwidan na sis. Ayan. DJ Blue, dan na sa'yo Marlatan if you still there. Ayan. Si Marlatan ay napaka... I want ice cream. Huh? Ice cream. What? Aunt friend don't have ice cream here. Go eat your food in the table. Give me the Hey, give me the mango please. Go I eat. want ice cream game. Okay, turn off the lights please. Turn off the lights in the Merly Rosales. Hello host morning. Merly Rosales. Ay, tongeo. Tuyang rakode. Nagbasa. Nagbasa ako ng hindi sa akin, tuyaw. Hindi pala sa akin, hindi pala sa akin live stream yun. Kay, Daddy, turn off. it's right there. The lights in the kitchen. Hindi pala sa akin. Heart Toledo, done na ako sa'yo. Sabi ni Kuya Jun. Si Heart Toledo, di ko alam kung andyan pa. Sakit ng mata ko. Guys, naglo-loading ba ako? Naglo-loading ba ako dyan? O maganda aking internet ngayong araw? Kasi kanina pag-start ko, nag-loading ako eh. Kaya siguro nanlayas to sila tanan. Ayan, tapos na ako sa nag-LS si Kuya Jun. Dito naman tayo. Sana di mapanood ng tatay ko. Katawa ko aning iyong Barbie. Panoorin natin to. Katawa ko aning iyong Barbie. I love your editing skills, Kuya Jun. Turuan mo nga ako. Sabi ko, Barbie. Heart Toledo dan Kuya T, Bigit lang ako, naka-loudspeaker ka naman kaya dinig ka kahit hanggang kabilang bahay. Hala, hala. Mura man kag Kuya Jun. Mura man kag kwandere. Asong ulo. Ano pinagagawa mo sa ulo mo at sa... Kanino bang damit yung suot mo? Kaninong damit yung suot mo? Salamat sa pabiji, Kuya Jun. DJ Blue, Kuya Jun, mi TV, katawanan kayo kamigo. Katawanan bitaw siya. Oy, ganiha pa ko, oy, magkaana ko, ano sa tawag, panuhuton ko, ano niya. Mao jukir kayo Jen Leones. I am having fun. Kuya John was on my live streaming kasi I never laugh like this. Andito siya sa aking live stream. Ang saya-saya niya panoorin. Ayun, manood pa tayo ulit ng palabas ni sa Pampam. Papampam ako ngayong February. Papampam. Ayan. Di ka tiloding kundi ganda ka dyan, hehe. Yan ang kinakatakutan ko, baka mapanood yan ng tatay ko. Patay ka sa tatay mo kung mapanood niya yan. Salamat. Di pala ako loading. Akala ko loading ako. Ouch. Ano ba yan? Ba't nagkaganon? Wait lang guys. Hindi ko maayos yung aking cobra. Ang aking eyebags, ang laki-laki na guys. Ayan. Hilig lagi. I don't want it hilig. Hilig lagi. Ayan. Di ka tiloding. Salamat sa 6 na milyon dyan. Kuya Jun, ikaw ay pinanganak na komedyante. Bakit di ka Bakit di ka mag-audition? Halatang may dugong waray si Kuya Jun. Hit the bell ang mukha, Bill.
Tuyang. Ganyan po ko pag bumibisita sa mga LS talagang mag-iwan ako ng happy moment in time na napakita na ako. Oh. Sana pumasok ka palagi sa aking LS para happy moment palagi, di ba? Pero yung mga bumibisita sa akin, happy naman sila. Kuya, Kuya June. Oh, she's smart. Oh, I know, it's awesome. I Yeah, loving it it. I'm loving it. that's all. Lagi, yeah, oo. Yeah, I loving it, Aunt Fran. Thank you. Oh, see. See, I can put it on my phone. I'm doing live streaming on my phone. I can see it on my computer. Oh, it's on the Yeah. phone. Huh? I can live stream on my phone and I can see it on my computer. See, And this one too? uh-huh. That's what I am doing. See, I am talking to them that they are here. They're typing. Uh-huh. I am talking to them while I am doing it. Oh, See? I bet. Yeah, that's why I needed this so I can know. just like, You talk to them there. hands-free. Yeah. Hands-free. Good. Because before I just put my phone in the screen so I cannot see the whole screen. Now That's great. I can see it. You can see it all. You're Yeah. uptown now, aren't I you? know. I love it. Well, good. That's a good reason we stopped there. wasn't it? Yeah. So you're talking, you're typing to them. You can't hear what they're saying. No, I am. They can hear me, but I cannot hear them. I mean, they just type. I read. Typing. Oh, okay. I read what they type, and they can hear me there. Oh, okay. They're watching me. Oh, okay. See, they said I'm pretty. That's Aunt Fran. Hey, I'm my friend. Yeah. They always. JP said I'm JP. J. Parker Miss Pruitt. it. J that Parker time, didn't Pruitt. That is They so still. I know. I like them. You gotta go. Gusto mo try og LS sad sis, never pa ako naka LS jud sukad. Really? Nga naman, naamang kay harang lagi. Nga naman wala ka nag LS. Basin daghan mag super chat nimo, di ba? DJ Blue. Kuya Janmi TV, gusto ko rin kasi mag LS masaya. Hi Lola Mano po. Sira ulo si Kuya Jun. Kuya John, hi Grandma. Hello, how are you today? Aunt Fran, somebody asked, how are you today? They you say hello to everyone. They said, how are you today? I'm fine. She said she is fine. Thank you. Thank you for asking. She is fine. Thank you daw for asking. She is very well today. We have fun driving today, road tripping. Been going all day. Yep, we're in the road all day. We've been I've raised. been not sleeping after I know. go. Yep. Yeah, that's my husband aunt. We visited her this week, so we are in her house. Can I talk to you? I try my English to understand my language. Uy, di. Nahirapan ako. Nahirapan ako sa'yo, Kuya Jen. Ano? Take care, Grandma. I miss you. Matulog. Nagtanaw og TV. Uy, ay, istorbo tong tiguwang. Tuyang. I miss you. DJ, malingaw gud ko aning ko. Ang bisang patani din magbuntagay tag istorya wa ko'y pakialam basta naara si Kuya Jun. Basta naara si Kuya Jun, wa jud ko'y pakialam magbuntagay pa ta diri istoryahay. Ala sige. Say mo sukod diri kay naungot ra gud ko aning katawan ni Kuya Jun diri. Uy, ang tiguwang matulog na yon si Grandma. Ang bayan pati buhok. Pati buhok kinain. Buhok kumakain. Ano, tawag nito Kuya Jun, nanonood na siya ng TV. Patingin.
Nood na siya ng TV. Kaya ako na lang panoorin mo, Kuya Jun, ha? Nanonood na siya ng TV. Ano ba yan? Correct, sis, di man ka katulog. Dili jud ko katulog ani kung sige kung kaistorya na ako kung ang aking kausap ay si Kuya Jun ni TV, hindi talaga ako makatulog niyan. Halahakak lang kalahakag katawa. Pag suway bag LSDJ Blue kay mosulod pud mi nimo, di ba? Gusto mo, gusto ko magkalola na ganyang duguan kami ng ilong spleen. Wala na, wala na gani ilong, padugoon pa. Ikaw, Kuya Jun. Ikaw, Kuya Jun, ha? Wala na gani ilong, padugoon pa dyan nimong ilong. Wala, nung first time ko dito, sabihin ko sa inyo. Yes. Look at his hair. I love that hair. I love it. It's curled. Yeah. I love it. It's like, it's awesome. Nung una ko dito, hindi ako Thank you, Marlatan. Thank you sa iyo, ha. Nung una ko dito, hindi talaga ako ng English ba. Ako na tawag nito. Ano tawag doon? Yung hindi talaga ako nakipag-communicate sa kanila. Tahimik ako, tapos tumatawa lang. Pero nung nag-smile lang ba? Nag-smile lang. Tapos ngayon nasanay na ako makipag-communication ako sa kanila. Yung napag-usap na ba? Try na ako puhon sis, ubanon na ako to akong amiga aron magsigig sab katawa. Sige ha. Kay tawag pag live stream pag ano ba 'yun? Ang sa bato katong birdie, ang sa bato siya. StreamYard ba? Pag StreamYard ba? Pag StreamYard kay para makasulod makatawa pud ta. Kuya June, grandma, I shake my hand to hi to you. Can you be my Lola? Can you be my Lola? Uy, tuyang rani siya. Si Kuya June. Ang imo. Joyce Color. Sumagit pa nga ako kakatawa. Ay, I'm trying to hold my laugh ba. Okay. Makatawa ko nin. Makatawa ko nin. Diyos ko Lord ba. Mabuang good ko aning Kuya Jun. Why you hold your phone? Huh? Why you hold your That's phone? awesome, diba? It's awesome. Why? I like it like that so I can see what my face look like in there. Oo, StreamYard. Sige, DJ ha. I-ring the bell ta ka para makasabot ko kung kanas ka mag-LS. Ano usap nyo, te? Bisaya na ko puti. Di nagdugo ang tinga ni Lola. Hindi, English. Uy, tuyang rako. English ay. Ako magdugog ilong. English. Nagtanaw siya TV. Dugudugog ilong ba? Uy, Kuya Jun, anong oras na? Saan ka ngayon pala, Kuya Jun? Binanonood ko rin mukha ko di. Binanonood rin mukha. Ang mukha. Please understand my English and translate the right words. Stop screaming. What are you doing? Please understand my English and translate the right words. Spelling pagani.
Spelling pa gani, wrong na. Ang words pa ka ha. Ang spelling, wrong. Wrong spelling, wrong. Di ba? Wrong spelling, wrong. Ikaw, Kuya Jun. Unsa imong gamit sa LS karon sis? Cellphone. Sa direct ka ano, direct ko sa YouTube. Direct sa YouTube akong ano, gamit. Nahirapan ako bumasok. Ako rin, nahirapan din ako. Gian, ay, ala na. Sige na kong si Didi. Human naman dito inyong mga show. Ahak, ay. Ipamplay pa na ako to balik, bi. Dito tayo sa The True Comeback. Ano ha, Gian? Ikaw naman, DJ, punta ko sa yung attention please watch Aaron. Pasok sa banga. Aaron pa, Aaron. Ang Aaron. Nahawa kay Kuya Jun. Ang Aaron, nahimog Aaron. To Aaron. Patakara ay, no? Wait lang, Kuya Jun, manood pa tayo ng inyong palabas. Bakit papampam? Bakit papampam? Ayan. Lloyday Chavez, wala na diri. Ayan. Dito ti Cavite, lumindol ata kasi gumagalaw ako dyan sa monitor. Bungiw maning ko ano eh. Bungiw maning ko ya dyan. Sa monitor na ako, maggalaw-galaw kay ako manang magalaw dire, di man ako lumindol. Kaya nga kung wrong spelling itama mo na lang te, magkatunog naman di ba? Na ako'y playlist sis, try na lang play ato aron diretso na sis. Sige. Sabayan nato ang inyong playlist. Did you play with your coloring book? Oh, that's awesome. He never did that yesterday. Oh, did you give her a hug? Oh. And yeah, can you hug again so I can see what you did to Gran? Oh, that's so sweet. Do tricks too, Mama. You can do tricks? Oh, you gonna color in your book that you just buy? Yeah. Okay, play ko itong ano mo ha, 16 na palabas mo dito. DJ, i-play ko yan. Ayan, naka-play all ka na dito. Param pam. Luwang pam oy. Ayan, Gian Leones, naka-play pa yung isa mo. May playlist ka rin ba, Gian? I'm snap. na ako'y playlist. Salamat sis. Oo, naka-playlist. I'm snap with the cat. Okay. Cat. Ikaw, sino pa may playlist dyan para ma-playlist ko? Cat is gone. Okay, which one? Oh, the cat is right here. I'm Are you gonna color the cat? No. Meron pero napanood mo na ata, ma'am. Tanaw na to, be. Kay, I gonna clear history man. So, okay lang yan kahit napanood ko na. Asan ka na? Tingnan natin. Grandma, can I hug you? So you can feel the eye of grandma. Oh. Other cats get it. Okay. Oh, hindi kasi kung makakausap ko siya, isasabihin ko sa kanya. Hindi ko siya makausap, Kuya Jun. Kasi mayroon siyang headset sa TV, nanonood siya ng TV, hindi ko siya makausap. Hoy, Jun. Hoy, Jun. Oh, yeah. I see that. You silly. I'm not silly. Okay. I'm do tricks all day. I want to. I cannot tell him na pwede mo siya mahag. Pero, naka-headset kasi siya, hindi niya ako naririnig ngayon. Yung naririnig niyang lang, yung TV na pinapanood niya. Ayan, Gian, i-play ko yung playlist mo. Tingnan.
Wait lang ha. Mama, look. Yes. Look at me. Mag I ano can muna. do this too. Okay. Look. Mag-history clear muna ako kay Gian. So, Mama, look. I can do this too. Aha. Mama, look. I can do this too. Okay, be quiet. I'm fun is watching TV. Ayan na guys, nag-ano ako. Mag-playlist ako sa iyo ano. This. It's okay ate, go to Lola and ano? Sini language. Ano daw? Unsay sini? Shine? Shine? Sini? Grabe ka naman mag-June. Grabe ka naman Mang June. Grabe Jud ni si Mang June. Huy June daw, huy June. Pabadlong mo ni si Kuya June. Dapat ning akyat mo ganiha sa akong kuan, sa akong paakyatan ko kayo sa aking ano, tawag nito. Ayan, i-play ko tong Mobile Legend gameplay ha, yung 11 mo dito. Tapos ikaw, Mang June, tuara Mang June na tawag na ko. Bakit pampam? Ayan, sino ba to? Sa sipi na ko ma'am, kay face mo lang nakikita. Pagka-open ko ng laptop, nakaupo ka pala. Nawong radi. Lagi sis para bibo. Lagi, wala ko nakasaka. Ayan, Kuya June, tingnan natin. O, hindi ako nakapag-live stream ngayon sa ano. Pwede ba tayo lumipat? Lipat tayo. GP, you've been farting. Stinks. GP, you fart? What stinks? Nobody. I-playlist kita, Kuya June. Oy, what wala kang playlist? I-play all ko na lang. Maliliit lang naman palabas mo. I-play all ko na lang to. Umaga talaga para kung ano. Ayan, naka-play all kayo dito lahat. Umuuga talaga para akong nasa bangka aside language ti. Kunwari pipi ka. PPB. Di sabay laptop at CP, delay sa CP. Oo, delay siya. Kahit nga, dito delay rin sa cellphone ko. Tapos doon, nauuna. Ewan ko, ba't ganun? I don't know. Uy, mag-ano ba tayo? Mag-live stream tayo. Pa 2 oras natin to dito. Tapos mag-stream yard. Gusto nyo yun, guys? Di sabay laptop. Gusto nyo yun, guys? Mag-live stream tayo sa stream yard para makakyat kayo. Si Kuya June, papasok. Para bibo ba? Lipat ako sa bedroom kasi para di maingay ba? Para di ba maingay? Huy, sa tubag ba? Kuya June, okay lang yun sa'yo. Akyat ka sa aking StreamYard. Meron pa tayong 45, 20 more minutes. Ayan, pa 2 hours natin to. Ipa 2 hours natin tong YouTube. Tapos, lipat tayo sa StreamYard. Miss Robert. Mr. Robert. Ayan guys, okay lang ba? Go? Really? Sige. Aya, tamsak na host tricks that. Thank you, Aya, okay, for coming sa may ano. Sige, halilipat tayo sa StreamYard pagkatapos ng 2 hours. Ayan, may 15 more minutes tayo. Ay, no. Mama, where 16. other one? It's right there in the table. Ayan, wala ako ti camera, di kita makikita. Sa cellphone di ay. Ikaw, Kuya June. Ba, sa cellphone ni mo. Do you need to go to the bathroom? Right there in the table, JP. No, he needs, he wants those, car. That's what? The car. The car. Yeah. Oh, here it is. Is this what you want? You eat your food in there Go now. to the bathroom? No. He just looking for the Oh, car. I thought he was handed her. No. He don't,
pagpalit bag camera, pag open ba sa imong cellphone ba, pwede man na sa cellphone good. Kuya Jun, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan, di ba? Salamat Kuya Rex DXB, thank you, salamat sa pag-anhi. Salamat sa patamsak. Maglilipat tayo mamaya. Malipat tayo sa lipat tayo sa ating StreamYard ba? Ha? That's why you keep farting. Let me see guys ha kay ka, kalibangon ako anak. You see, Roxanne kept texting me, wanting to know where's my iPad? I can't find my iPad. And I knew it was in her car, probably under the seat, because she hadn't been anywhere. I know, sometimes I does that too. I know it. Ayan, meron na lang tayong 48. 10 more minutes, ayan. Ha ha ha. Ay, di mo ko makikita, wala camera PC gamit ko na hinirapan yung camera nito ginawa. Boysit ninyo. Pagtarong diha ba? Ablongon ta ikaw ron. Pag sure diha ba? Agoy ka, bibo man ninyo. Uy, 49, 50. O, 10 more minutes, diba? 50. Ni Max Jun si Max. Ni Max Jun na si Mang. Si Mang Jun. Uy, balik. Mang Jun, ayuhara, mag-StreamYard ba ako kay magtabi ta sa ba? Magtabi ta sa StreamYard. Balik ba dire kay mag-live ko balik. Bantay lagi ka di ka mong sulod kay ablungon ta ikaw. You know ablungon Kuya Jun. Maablong jud ka karon, dili ka magtarong diha. Wala kay klaro no. Ay kahayahay sa buhay ani lang. Nakalingkod pa ko ganiha karon kuan na. Pahigda na. Unya matulog na. Asa naman si Kuya Jun? Nawagtang. 55. 10 more minutes guys. 10 more minutes. Magano tayo. Mag-StreamYard. So Kuya Jun, maayo pasok ba ya sa atong StreamYard ha kay di gani ka musulod, kalbuhon ta ka. Gupitan ko ng imong buhok. Mahimo jud kag Barbie diha. Ikaw man nato ni mag-ano ta. Naata tayo 10 minutes na lang. 10 minutes. Ayan guys, mag-StreamYard tayo. DJ tawa lagi yung kalbuhon lagi na ako na si Kuya Jun, dili lagi na siya mutunga dito pag di na mutunga sa akong live stream. Kuya Jun, na ada ka pa? Nandyan ka pa Kuya Jun?
Kay magbinuntagay jud taan eh. Magbinuntagay tagtabi. Naa pa si Kuya Jun. Wala naman lagi ning tunga. Kuya Jun, natakot ka gupitan? Kuya Jun, naririnig mo ba ako? Mamaya kasi sisigawan kita. Pag makatiming akong matanda, wala dito, sisigawan talaga kita. Naririnig niyo ako? Ipakinggan ko nga si The Mother for Girls. Nakapapadiha. Hindi na ako mag-worry kasi naka-playlist na kayo sa akin. Happy Fiesta. Wait lang guys. Okay, I'm coming. Ayan. Ayan, malapit na 5 more minutes. Not another one. How many days I missed? Saba kayo. Saba kayo ng ano. Tigo. Gia, sino yan dumaan? Ha? Pag sure diha siya. Sinong dumaan? Saan? Aha na si Jun. Ambot asa na nahadlok gupitan. Ambot asa na to siya padung. Dili siguro tumutunga sa atong kuan ba. 5 more minutes ba ya? 5 more minutes magkuan na ta, mag-string yard na ta. Sa likod mo puti. Tuyang raka. Saan? Tuyang raka Gian Leones. Wala ba ya kuan diri? White lady ba ya diri? Wa ba ya white lady diri kay ako ra ang puti diri. Oo nga, saan? Nah. Wala namang tao dito. Paano naging ano yun? Mama, I want to try something. Ginanap ko talaga. Ikaw ha. Ikaw ha, niloloko mo ako. 5 more minutes. 4 more minutes. Ayan, 4 more minutes. Maglipat tayo sa StreamYard guys para makaakyat kayo. Makaakyat sa 7 milyon dyan. Lipat tayo guys ha. Nawala na si Mang Jun. Ambot, asa na si Mang Jun? Nahadlok magupitan. Hadlok magupitan si Mang Jun. Nagupitan. Mang Jun, asa na ka Mang Jun? Namingaw na minima Mang Jun. What? Haha, Amerikana nga ghost. Di man na sila mo tuo diring ana. Di man na sila mo tuo. Sa ato araman na. Wala, dili na sila mo tuo mga ana diri. Sa una hadlok gani ko ang among bala. I want all the games. You cannot download all the games. One. Ouch.
I don't know why. What is this? What are you been downloading? Ice cream. 57, 58. Yeah, 3 more minutes. 5 more minutes. Dito lang ha. Salamat ano ha. Salamat Kuya Rex. Thank you. I-play all din kita dito. I-play all. I mean play all. Playlist. Playlist dito. Kuya Rex. Rex DXB. Wait lang ha. Kasi maglipat tayo doon sa ano. Rex, Kuya Rex, maglipat tayo doon sa Rex DXB UAM. Ayan. Mag-play din ako sa iyo, Kuya Rex. Oh, naka 9 hours. Bawal tumiklop, laban lang. Grabe, 9 hours kayo. Walking with Pachito. Magtingin tayo sa mga playlist para dili. Itong new upload. Kaning 14 kabuok ni mo ha. Muna akong tanawon. Aray ko. Nagtanaw ko sa among 14 kabuok na playlist. Uy, si Kuya Jun. Asa na si Kuya Jun? 58. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang guys. Lilipat tayo sa StreamYard. Lilipat tayo sa StreamYard. Ito pa host Tricks DX. Ay, salamat. Ayan, ano, nakaano ka ha? Naka-playlist kayong 14 mo kabuok. Nawa na si Jun. Ambot asa na si Jun. Hadlok. Nahadlok si Jun mo. Musaka sa akong ilis. 1 more minute. 1 more minute guys. I-ano na natin to. Punta tayo sa ating ano. Guys, lipat tayo sa aking tawag nito. Sa lupit ni host. Oo. Oo, nag-playlist ako sa inyo yung mga pumunta dito. Pero lilipat tayo guys sa ano. Kasi mag 2 hours na to. Pa 2 hours na ako. Tapos lipat tayo ng ano. Lilipat tayo ng StreamYard guys. StreamYard host. Sige, oo. Lipat ako tayo ng StreamYard. Kasi andyan si DJ Blue at saka si Gian. Andyan si Kuya Jun. Si Kuya Jun umatras. Ewan ko saan na ba si Kuya Jun napunta. Kuya Jun, where are you? Kuya Jun, where are you? Where are you? Kuya Jun, malapit na Kuya Jun. Papatayin ko na in 1 minute. Ayan Kuya Jun, mag-search na tayo dito sa StreamYard guys. Mag-StreamYard na tayo dito. Saan si Kuya Jun? Uy, nawag ta naman si Kuya Jun. Kuya Jun, nawag ta. Kuya Jun, nawag ta. Hi, host Janet Bisdorf. Hello, hello. Hi. Mama, somebody calling me again. Really? It's Uy, that Janet. talking cat. Okay. Mama, a talking cat. Okay. Janet, ano, punta tayo sa StreamYard. Mag-LS ako balik, Janet. Tamsak ng isang sako, host Janet. Hello sa mga ganan dito. Janet, lilipat tayo sa StreamYard, Janet. Ano, doon kita jakitan, Janet. Pwede ka ba, ano, bumalik ulit sa, ano, pagkatapos, papatayin ko kasi to eh. Lilipat tayo, guys. Lilipat tayo sa StreamYard, ha. Wait lang, ipasa ko dito yung, ano. Wait lang, mag-open tayo dito. Hanggang di pa ako nakapag-open. Mag-ano tayo. Uy. Ano ba to? Let me see. Let me see first. Habang di pa ako ano. Let me see. Hindi pa ako nakapag-ano ba.
Ayan, mag-create broadcast muna tayo. Wait lang guys ha, kasi nag-ready ako dito. Ayan, broadcast. Ayan guys, end na natin to. End na natin to guys. Lipat tayo. Ha? Dili ka mo apil. Tuyang ron eh. Dili ka mo apil. Sure ka diha. Dili ka mo apil. Pag sure ba? Uy, pag sure ba kuan? Pag sure ba diha, DJ. Nga naman dili ka mo apil. Nga no dili ka mo apil, dili mo saka. Kay pati na ako ni, tapos mulipat ta dito sa StreamYard. Kaya nag-start na ba ako diri. Adto ta dito. Lipat mo day.